forget to share the stream pa ka. Pero dito, let's head off to the Dawn of Dawn, pari kayo na. Yes, it is once again Signal Ultra laban sa Archangel Esports. And mainit-init ang laban na makikita natin. Tignan natin kung anong klase ba ng early rotation. Ang papakita na magkabilang team natin dito kasi both teams natin na yung mga sidelines sila nakabang din sa gilid, no? Halos pareho yung ginagawa nila ngayon. Pero makikita natin dito 2C together with Treya nangungulit, pero dito sa may banda middle lane. Oy! Fall is falling back. Oo, kasi dito naman sa top lane, nako, tamang agaw ng red buff Signal Ultra natin. Walang contest na nagaganap, no? Ngayon pa lang sila parating, nakuha na nga yung red buff dito successfully. Reya trying to run away pero the slow coming from Ninja Killa is there. Abutan ba? Nag-flicker pa! Reya will try to slow down the enemy pero that is going to be the first blood onto the hands of Archangel Esports. Hades dito, level 3 pero hindi pa tapos yung bakbakan. Nahuli pa dito yung Farsa natin. Matutuluyan ba? Hey! Buhay pa nga mga kaibigan, ang ganda ng flicker out ni Farsa doon na paring Athena. Ay, paring maring Athena. Naging lalaki ka pa eh. Sana yung prop B. Pero nabanggit ko na doon parang Baymax, nakakatakas sana doon si Tams kung nakuha niya yung Cyclone Eye. Napansin ko kasi nakakuha si Uranus. Okay, sana kung si Tams, kasi si Uranus may second skill naman siya na pang-dash out din. Report si Uranus. Let's just rain your style dito para joke na, para on to the side naman ng Archangel Esports. Maingat sila dito pero abangers pa ka dito sa parang level po na yung ding sakto-sakto stand dito ni Imba DJ. Imbang-imba indeed, Baring Athena. Napakaganda na pinapakita ng Signal Ultra ngayon because sa level 3 pa lang si Zaksha with the Lancelot pero level 4 na yung Liga. Kita-kita mo naman talagang medyo may katapangan na mag-dive and that is going to be the ultimate. Doon maganda yung pag-flicker ni, ano, doon, ni Kaja, mahuhuli pa rin siya si paring 2's Gene and that is going to be 2-1 para sa Signal Ultra. Yeah, when you say 2's Gene na nga, I go for the kill. Pero dito, makikita natin Signal Black versus the two heroes of Archangel Esports but then simply backing away, securing or eliminating the minion. Pero dito, paring Baymax. Nako, nakuha na nga. Success sila ng isang objective onto the top lane. I was actually concerned sa kalagayan ng Lancelot natin dito kasi 2 minutes and 30 seconds into the game, ngayon pa lamang siya nag-level 4 and look at the damage na kayang ibigay sa kanya ni Blanc. And here comes Hades with the Ling. Nako, pero disengage muna. Delikado yung kalagayan ng Hylos natin because of the Lui. No, pero lugi talaga sa level. Here comes the Scalera. The Ejector will be canceled. Look at Hades. Talaga naman pumapasok sa laban na... Oh, bibitaw ng ultimate dito si ano ha, Farsa, pero disengage coming from Archangel Esports na muna. Gap kasi talaga si Baymax, yung flicker in ni Escalera, questionable. Hindi, actually, I think ano lang eh, maganda naman yung flicker in niya, kaso na-cancel. Ay, sa bagay, medyo tagilid yet. Ano, ang gusto niya kasi sana eh, mahagis din itong Hylos. Hindi niya, ang mabilis, problema lang, mabilis yung kamay sa stun. Oo. Bandang gitna siya nag-flicker na sa may bandang kaliwa bandot ni si ano, Hylos natin. Pero dito makikita natin ha. Ayan? Objective 5 dito yung tabs natin auto na bottom lane. Makikita natin, targeting, pero nandun aga si Johed. Yes, they are trying to, ano, to take back what Signal Ultra. Hindi, actually sila uli. Ang sila dito lang, another... objective, nahihirapan talaga yung Archangel natin sa laban natin ngayon, especially with the gap sack siya dito. Hirap na hirap siya humahagal, no, against the Ling. Malikot talaga kasi talaga dito, pero makikita natin na iikit takas si Kiro. RKO, and he has been taken down by Izon. Nako, pero Turtle has been taken down by the Signal Ultra. Lamang sila ngayon in terms of gold, 3,000 gold lead. And the third takedown, syempre, wag natin kakalimutan. Ayan. Yes. Sabi na nga, huwag kakalimutan, kaya hindi talit Jaquilla. Ayan, pero Blanc dito, over aggressive play, sinahabol si Izon, pero Izon hinahabol si Hades. Nako, pumasok sa loob, delikado yung kalagayan ni Louie, pero lay si Hades dito, disengage muna instead. Targeted Izon will be falling down to the hands of Parsa. They are trying to take down the first tier inhibitor third dito sa may mid lane, pero yung taas, binabasag ng Uranus. Walang pumapansin, guys. Gusto ko agad mag-head down sa round 2 natin for the series Ang ganda ng setup dito ni ano ni Louie. Pero naku, nahila dito yung tropa natin. Nakabayo Ninja Killa on the go. Isong with the ultimate pero may purify. Nahagis ka lang pabalik ko the ejector. Naku, Pedro. Airstrike dito is going to be late para ma-rescue yung tropa nila. Archangel Esports coming back from the brink.
guys. Yes, from the brink pa nga makikita natin doon. From the back, let's eject her out. Ang kulit ng abang doon, Escalera, no? Pero dito, ah. Oy. Ay, di rin naman. Di nakita si Imba DJ doon. Ayun, thank you kay ano, Boss Kevin Bredonia, no? Chujin, Chujin daw yung basa tapos AIDS. Ayan. Pero si Eason dito, Dricado yung kaligayan. Apat yung bumabalat sa kanya, hindi na makakatakas AIDS. Will be taking it down. AA falls, still spamming skills, pero Black medyo may kakunatan. At may katapangan indeed. Kasi siya lang yung mag-isa nandito sa front line. Doon nandyan si Ninja Killa. Wala siyang takot na mahila ni Ninja Killa. Oh my god, look at the healer right, Ninja Killa, si Black, ang pulahan dito, pero nilatag pa nga. Iba DJ? Uy, Iba DJ na nga doon, kung may bandang Gedli, napatay pa nga dito, pero Signal Rhea is doing it, targeting Escalera, pero dito, upper grabs na upper grabs nila dito, nangungulit si Fujis, sa may bandang middle lane. Nako, speaking of walang takot mahila, no? Ayan, sobrang wala kang takot, hinila ka na sa turret, no? Yan ang, ayun ang kailangan dito nga pagkaingatan ng Signal Ultra. Kasi once na mahila ka ng Kaja, walang kunat-kunat sa tower, guys. Tandaan niyo yan. Walang makunat sa tower. Kayang-kaya ang tanawin niya with a true damage. Yes. Ang kulit ng world place natin dito dahil kay Ninja Killa with the Hila. Okay. Pero makikita natin dito, Turtle Upper Glass na nga na sinisimula na contest is not being given by RPG Esports. Kaya na-secure na naman dito ni Hades ang Turtle Buff. Papalag kung papalag to. Palag-palag. Yes, I think kailangan nila lang mag-play safe din. No? Kasi even though pantay yung kills nila, on terms of farming and on tower objectives, talaga malaki ang lamang ng Signal Ultra natin dito. Apat na yung nakukuha nila. And look at Uranus. Ayaw niya talaga lubayan yung top lane. Eh, nakakalimutan na naman siya ng ating Archangel Esports. Hindi nila namamalayan. Unti-unting binabasag na Uranus yung top lane nila. Pero yan, si Escalera nakaramdam na nga siya doon. Pero Uranus, giving information to his teammates na eto, pumunta na sila sa may middle lane. Lima to, apat to. So, ingat-ingat lang tayo. Unahan na natin sa pag-position sa mga bush natin. Ayan, ang sabi dito sa comment. Sige, Parsal, ram pa lang. Nako guys, once na mag-online ng isang Farsa, talaga naman malilintikan lalo yung Archangel Esports natin. Especially with Imba DJ knowing where to use his ultimate, no? Kung saan siya ligtas, dun niya lang i-activate. So, yes. Talagang, pinipili niya maigi yung lugar. Yes, yes, yes. Rampa kung rampa nga sinabi mga dyan do. Pero, Federal Airstrike, nagko-connect, pakulit-kulit na lang siya dito. Na na-secure nila yung gusto nilang kunin, which is the middle lane tier 2 turret of Archangel Esports. 6-0, ha? Ang ating turret down dito. At lamang ang Signal Ultra. Yes, yan ang sinasabi natin. Walang ma-push niya ang Archangel Esports dito kasi hirap na silang umadvance eh. The map control is in the hands of Signal Ultra. Feathered Airstrike na naman ang inactivate dito. Kalahati na lang yung buhay ni Isa pinipili tumakbo. Pero the stun is there. Flicker out. Hades is there. With the killing spree pumapasok sa loob. Escalera, delikado yung kalagayan dito sa likod. Flicker out din. Pero makakaligtas naman. Hindi katulad ni paring Eason na natuluyan doon sa likuran. Pero I think Escalera is choosing the right target. Oh, yes. Pero wala lang nag-i-stab. Double kill. The blade! Inside the base of Archangel Esports, sa tapitas pa nga dyan, yung 4-0 with Sasha. Parang Baynax. Nako, eto, tamang RKO lang pero walang damage na binitawan dito. Yung Louie natin, though, na-ejector papunta sa loob yung tropa natin na si Uranus Edge. Will be going down sa kamay ng Louie natin. Ayun yung problema doon sa Uranus. So, nakakalimutan yung ejector. Yung ejector, nakakalimutan. Nahalihok pabalik sa base. Nakakalimutan mo, meron tayong ejector, sir. Cool down yung purification mo. Yun nga, yun yung sinasabi natin dito. Pero, pare Baymax ha, mabanggit ko lang, look at that item check. Uy, oo nga. And this battle, Berserker's Fury. Akti talaga niyan. Compare mo dun sa ano sa core ng kabila na medyo hirap-hirap isak sa dito, no? Grabe. Okay. Isipin mo yung isipin mo yung link tatlo na yung item, yung base damage item, ikaw isa pa lang, which is Raptor Machete, pero hindi pa ganun kalaki yung bigay na damage niyan, no? Mahihirapan talaga kayo. So ang pinakakailangan nila talagang asahan dito right now, Louie and Ninja Killa with the Hila. Pansin ko dito kay Louie, prior siya ng first build niya si Winter Truncheon. Parang hindi kasi siya, napipitas kasi siya eh, di ba? Ay, hindi pala siya napipitas, rather.
nakakulit siya. So she is waiting for, or he is waiting for the right timing, for the right combo, para kung pasukan pa siya, ready na siya. May pinaplano tong Archangel Esports. Pero actually, hindi ko pa nakikita nag-RKO na madaming members sa kalaban si Paring Isun dito. Pero speaking of madaming members, eto na lahat ang members sa Signal Ultra. And this is going to be the global RKO ni Paring Isun. Though here comes the ultimate Paring Hades. Pero kung pumapasok sa loob, pero disengage muna kasi alam niya kung gaano kasakit. Ang dami siyang isang turret. But look at the top lane, Rhea Street pushing right there. Walang binibigay na pake dun sa nangyayaring teamfight. Pare Adina. Giving a care on what Rey is doing. Pero nakita na nga doon. Uy! Feather Air Strike. Nakita nga. Pero Luigi with the teleport. Hindi rin naman nag-connect. Pero dito. Look at Tsujin and Hades. Diba? Nandun sila sa may wall. Nag-walling-walling. So, talaga, minamama nila dito yung Archangel Esports. Hindi makalabas. Yes. Kanila. Pero no, I think one wrong mistake. Archangel Esports could still get the game 1. Yes, tama nga yung nag-isang comment dito. Ano to eh? Season 2 champion versus Season 3 champion, no? So, I think ang namang dito is yung Season 2 champion natin, no? Signal Ultra, no? Proving that na meron pa silang ibubuga, no? Kahit may asin pa. Oh, may asin pa. So, matagal na sila nag-champion. Kayang-kaya pa nilang lumaban, no? Yes. At pakikita natin dito, Rhea securing the Tito Wanderer. Well, may plano yata masama doon si Kaja together with me doon sa may bush banda. Ay, eto. Tignan mo yung item ng ano natin ni Saksa. Ah, natin kayo? Ayan, meron lang siyang BOD. Medyo nakakahabol na, no? Yes. Pakikita mo dito, positioning sila dyan. Akala niya, nandyan yung team na Signal Ultra. Nandyan sila sa kabilang jungle. Oo, doon nag-ahabol sa kabila. Hindi, nakaposition din dito si Tsujin. Look at that. Tsujin? Ah, nakita! Nagilipatan ang bush! Nandito si Hades, nakita nila nasa taas, pero blank dito. Face checking every bush that he can. Isan walang pakialam kung nina normal nung kabayo. Blank, still on the ground. Sinusubukang sumugod, pero disengage siya muna galing sa Archangel Esports. Pero pansin mo parang Baymax ha, may Lord dun sa may bandang bot lane. Nagwa-walk lang. Walk lang tayo pero dito ah. Uy, they need a hard job. Defense dito for the side of Archangel Esports. Pa dito si Rhea, namumuli! Escalera, no? Medyo nagaling lang dito sa likuran. Si Archangel Esports, nahihirapan dumepensa. Hindi alam kung ano uunahin yung top lane ba, yung Lord sa baba, o yung middle turret nila na kinakalkal na ngayon ng membro na si Dal Ultra. Pero RKO sa dalawa, walang follow-up damage siya naman. Umuuwi yung mga membro ng Archangel Esports. Pero look at Escalera, still on the go, wanting to take down the Farsa dito, pero hindi niya magagawa yan because of the snow na binibitawan ni Paring Black. Nahabol dito si Paul. Paul will try to run away, pero here comes Hylos, pero hindi aabot. Angat na angat dito yung minion wave dito ng Signal Ultra, Paring Black. And you can see Tsujin, pinataboy pa over yung members ng Archangel Esports. Look at that, pero... Uy, arrival! Para to that minions, pero di daw gusto na tapusin ni Rhea! Oh my god, Paring Baymax! I think... For the game 1, yes, tama dyan Maria Pina, Signal Ultra taking the game 1.